Mahigit sa 1,000 pulis sa Bicol ang nakilahok sa ginanap na local absentee voting bilang paghahanda sa darating na national and local elections. Sa pagbubukas ng local absentee voting kahapon, April 28, kabuang 1,656 na tauhan ng Police Regional Office 5 o PRO5 ang nakiisa sa lab sa Camp General Simeon Ola sa Legazpi City. Kabilang dito ang 57 personnels mula sa regional headquarters, 1,093 na mga miyembro mula sa mga police provincial offices at Naga City Police Office, 251 na opisyal mula sa Regional Mobile Force Battalion 5 at 255 personnels mula sa mga regional support units. Actually, dahil nga sa napaka-ano ng servisyo ng PNP, so we need to advance. Sayang naman kasi nung vote nila na may dagdag pa doon sa nararapat na mauupo bilang isang leader or magsiserve po as public servant sa ating government. So far, kahit po mga national figure ang bubutuhan po nila, at least madadagdagan po yung boto ng mga kandidato po natin na gusto nilang italaganan na mag-serve po sa Pilipinas. Layunin ng LAV na masigurong matatamasa ng mga kapulisan ang kanilang karapatang bumoto habang ginagampanan pa rin ang kanilang tungkulin na siguruhin ang kaligtasan sa paparating na halalan sa May 12. Samantala, binuksan din ang programa sa iba pang mga frontline workers ng gobyerno tulad ng mga sundalo at mga miyembro ng media. Isasagawa ang local absentee voting hanggang bukas, April 30. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.